Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Kalbo! Magandang gabi po mga kabisya. Philippine Standard Time. It is now 30 minutes after 7 o'clock. And how are you doing? Hope you guys are having a great time. Siyempre, nandito pa rin tayo sa pinakamasaya, pinakamakulit na programa. Ito po ang programang EDSA. This is the perfect combination ng programa na kung ikaw ay naantok-antok na after a long day, mga kabisyo, kinakailangan mo mag-recharge. This is the right radio show para sa Yokol. Diba? At marami ka pang matutunan. Siyempre, kikilitiin ko yung tenga mo. Diba? Di ka ba kiniliti? Ha? Okay mga kabisyo, hindi na natin patatagalin to. Ito, magandang usapin to ngayon, pag-uusapan natin. Pag-uusapan na natin to! The only 3-person casket o lungon, kabaong, known to exist ay ginawa po dahil sa masasabi nating disturbing reason after a sad tragedy. Ito pong kwento na ito, story goes back in 1930s. Tagal na po nito. Meron po kasing mag-asawa. Unfortunately, namatay po ang kanilang anak. Sobra po silang devastated na dahil sa nangyari. At nakapag-decide po sila na sasamahan po nila ang kanilang anak na namatay. Oh no! Kaya nagplano po sila. Ang ginawa po nila, lumapit po sila sa isang local mortuary at ni-reveal po nila ang kanilang plano na nagtatangka silang magpatiwakal o mag-suicide. So kinumission po nila, nagpagawa sila ng kabaong na 3 po ang laman. Pero in time po, sa sobrang tagal, hindi rin po nagamit yung lungon. O nung natapos na yung lungon, yung kabaong, hindi nagamit kasi nagbago ng isip nila. Ang bihira naman, oh. Tang! Logican na natin to, Tang! Ay, sige! Huwag mo nang patagalin. Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alright, mga kabisyo, logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic na basic. Basic po mga kabisyo na devastated talaga ang mararamdaman ng magulang pag nawalan ka ng anak. Kasi sabi nga nila, ang anak ang dapat naglilibing sa magulang. It's not the other way around na ang magulang ang maglilibing sa anak. Napakasakit po niyan. Pero maling-mali din dahil pag namatayan ka, magpapakamatay ka rin. Una mga kabisyo, kasalanan po sa Diyos na kitilin mo yung sarili mong buhay. Kasi hindi naman sa'yo talaga yan. Pinahiram lang sa'yo yan, so wala kang karapatan na wakasan ng buhay mo. At pag ginawa mo yan, isa lang ang ibig sabihin nun. Saan ka mapupunta, Tang? Siyempre, sa impyerno. Well, mga kabisyo, according to the Bible, ang sinasabi po na hindi ba ninyo alam ang inyong katawan ay templo ng Holy Spirit na nasa inyo na ipinagkaloob ng Diyos sa inyo? Hindi ninyo pag-aari ang inyong katawan sapagkat binili kayo sa isang halaga. Kaya't gamitin ninyo ang inyong katawan upang maparangalan ng Diyos. Ano po bang binili sa atin? Ang buhay po ni Kristo, yan po yung binili sa atin. Kaya sa mga kabisyo po natin, ingatan po natin yung katawan natin. Hindi kagaya ng kumpare mo, Col, na nawala at pumanaw yung asawa niya. Aba,
nag-celebrate pa kasi binata na uli. Hindi dapat ganun ang ating attitude. Oo, buti hindi gumawa ang kanyang last will. Yung asawa niya na nagsulat na ang last will ko, pag namatay ako, isasama sa libing yung asawa ko. Ay, nako mga kabisyo. Oras natin. We got 34 minutes after 7 o'clock. Now, we're gonna slow things down a bit. Oh my gosh. I really love this song. This is Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!